Hello to everyone! So ngayon guys, ang gagawin natin ay beef with broccoli. Simple, masarap, at healthy pa. For the ingredients, meron tayong beef na hiniwa natin ng maninipis, soy sauce, lemon juice, oyster sauce at pepper, garlic, onion at broccoli. First step, i-marinate muna natin ang beef. Pagsamasamahin lang natin ang toyo, beef, lemon juice, oyster sauce, at pepper. I-marinate lang natin siya for at least 40 minutes to 1 hour para mas kumapit ang lasa at para mas masarap ito. And then after 40 minutes, magsosote lang tayo ng garlic at sibuyas. Isunod naman nating ilalagay ang beef. Hiniwalay natin ito sa pinag-marinate niya. Pagkatapos, isutay lang natin ito at lagyan natin ng tubig at hintayin kumulo. Pag kumulo na ito guys, ilagay na natin ang broccoli. Isinama ko ang stem nito dahil edible naman. Make sure lang na balatan maigi. At dadagdagan ko ito konti ng tubig para hindi ito mag-dry. At hintayin lang natin ulit na kumulo. Pag kumulo na ito guys, lalagyan na natin ng pampalapot. Ang gagamitin natin ay tubig na may cornstarch. Make sure lang na kumukulo ito pag naglagay kayo para hindi magbuo-buo. And then, isimmer lang natin siya for at least 3 minutes. Pwede nyo ring lagyan ng sesame oil, pampalasa, pero optional lang naman ito. And eto na guys, ready to serve na. Pwede na nating tikman ang ating beef with broccoli. Perfect to serve para sa ating family. Simple, madaling gawin,
at healthy. Your family will surely love it. Thank you for watching! Don't forget to hit like, subscribe, and share button. See us on our next video. Bye!